Gusto pakulong si Kuni. Ganon. Oo, kasi gusto makuha yung dalawang bahay ni Kuni. Kasan sila eh. Gusto makuha eh. Hindi na nagtrabaho. Hindi. Yung plato niya. Hindi ba dati may trabaho rin yan? Sa NBC. Oo, wala ngayon. Oo, siya. Sabi nga daw nung lalaki. Ay, ibig sabihin, nagkalabuhan rin lang yan? Wala, away talaga eh. Mga tips nila, puro kakat. Diyan na yung lalaki. Ay, panakot. Patay ka na para sa akin na yung kayamanan mo. Kasi ginawa ko yung sakyan na yan. Kasi binili niya, dami sira. Dinala sa kapili. Estimate nila doon. Mabot lang ano. 75,000. Ang mga papalitan, mga ano lang. Yung windshield doon sa crankshaft. Tapos yung air sensor. Tapos yung 4 na engine support. Ano lang, mga hindi gano'ng parang ano, nagpa-over 75. Minor lang na yun. Birahin lang. Ang balita, ang balita. Yung 75 na, naging ano lang eh. Naging 25 lang. Oo. Hindi, 50 mil na titig yan. Hindi, ibig sabihin, hindi pa lang alis sa dapdap. Ang hirap ko yun. Anong oras kaya ang alis niya? Anong oras kaya ang alis niya sa... Yes. Tapos hindi ka alis. Gabi. May oras pa na yan. Okay, sige, sige mo na. Tapos susundan niya, alas 2. Ganun. Ewan ko lang. Ewan ko lang naman. Wala. Ano na lang yan. Sa tanda ka na yung hindi na yan maano. Parang hindi na siya sa atin. Hindi na siya sa atin. Asawa niya kasi ayaw na siya. Sabi nga niya, lockdown sila. Pinawin ko yan. Pinawin ko yan. Yan, naglakan. Diba? O, laki. Tulong. Tulong na lalaki. Siguro na ko lang. Oo. Pangatlo na niya. Sa bulso. Nakakanir. Awal ka. Nagsikin ko. Oo. Ikaw ayaw. Kasi sinaga. Gagawin ko sa kilpo. Lahat kami sila.
Marino. Oo. Yan, okay. Yan. Gusto talaga yan. Kung talang taon na siya, probinsya, patagkat. Iba siya sa lupa lang nila doon. Tupusin niya. Kaso, kasi wala ka na. Ngayon, pakagdagan mo kayo sa hindi. Okay, ako ulit. Tapos, malugan mo tayo. Kita iya sih. Kita itu kami dan ang lang na binta. Pero sabi mo, ano, pwede na daw. Kasi yung baka masasalubong na yung galing Davao. Kahit saan sana daw. Alas 12 nakatamid sa Matugay. Bumaba sa Matugay alas 12. Yung galing na, Senato pa sa Liluan. Sa Liluan, sa Dabdab. Yung galing Davao ng alas 12. Saan ang masasulong ng partiyo? Malapit na yun. Malapit na ba sa lobong? Ano yun? Babalik ka na naman. Ngayon, sa... Tuloy na lang. Kaya nga, babalik ka na naman tuloy na. Oo. Ay, wala. Sa kanya, napaka naman yun. Napaka Davao. Kasi galing maasin, nasa Dabdab pa eh. Wala, mga buhang pa. Lupusit. Alam sa dinis. Marami ka pala rin yung lupusit. Ay, wala. Baka masalubong ko eh. Ha? Wala, pag ito nakakalamala, wala naman ako bihis ang pumas. Bisa, muli mo kuha damit mo. Oo, hindi ko makuha, hindi pa nga pala ito. Yan. Parang dito ito na. Bukas na lang. Patay ko na lang yung tabi-tabi. Oo. Dito lang. Kaya naman ako hindi mo niligo. Kahit ka na nga po ito sa mga pati nga piniguan.
Wala. Oo. Ang oras na naman makalis bukas sa Turbina. Ha? Hapon ka naman makalis sa Turbina bukas. Oo nga. Kapo na ulit eh. Oo. Huwag ko lang ang bihis. Wala akong bilis. Nangamoy pugsit ka na. Ha? Nangamoy ka na pugsit. Nangamoy pugsit ka na. Alam mo yung pugsit? Glenn? Oo, malasa. Pugsit na tayo. Pero mahal nga swerte eh. Pagkalo ka ng bagay na doon. Ha? Mahal nga ako swerte eh. Habang alam ko ako ang bago sa all eh, siya naman dating ano. Oo. Yan ang mga swerte eh. At Oo. habang nagkakanta ka ng pesa, siya naman daan, yun din ang swerte eh. Oo. Ay, nako. Ayun, puro malaki ang kasalubong yan. Puro ganyan. Sobrahan na rin ang lapad eh. Di ba? Pinapasobrahan na rin ang lapad. Malapad na nga sa blade eh. Hindi na sana malapad eh.
malapit kami sa rito, ano? Oo, lapad yan eh. Nilaparan na pa din ako. So, lapad pa nga siya sa kinarga niya eh. Dapat hindi nilaparan ako gusto. Level niya sa bleed eh. Buksit. Wala kami sa yung lahat yan. 7:25 Alay. ang gabi. Danama tayo sa aming garahe sa ground kumakami buksit. Dala ka dyan. Kasi may kadaanan na napisa. Okay. Hindi mo lang kung baka masadadaanin sa pabukas. Pero siyang pabukas. Sa garahe ng Buwaka. Kaya na kayo isang buksit.
dito na nakatigla rito. Pero, oh, mga bago pa. Itaas. Eh? Ano na? Hindi na lockdown yan. Ay, kaya lang. Pero patakbo yan. O, yan ang hinarayan. Hindi ka nangyayari. Parang nandito yung bus na ano. Ni Nina. Sino ko at? No? Sana pisa na. Asan na yung pisa? Pisa na yung kakarga? Ay, kakarga ng pisa? Oo. Ah. Ginong! Ay, hindi. May pera. Sir, hindi nga may pera. Saan? May pera. May anak? Kailangan mo rin. Ako may maayos naman ang aking trabaho doon sa pagkakarap ko. Dahil ako sa akin naman sa mga nakasakit ako. Nakarap ko lang. Salamat. Salamat din. Ay, wala. Yung ibang driver nga, nakakuha na ako. Walang biyahe.